niya guys to, na hindi maganda na sinabi niya kay Sir Val Santos Matubang. So, bibigyan po natin ng ano ngayon, na reaction. Ayan. Alright guys, so bago tayo magsimula sa reaction natin ngayon, kung bago pa lang sa channel na to, please like, share, and subscribe para naman mag-i-updated ka sa mga uploads natin. At syempre guys, pinag-ayos-ayos. Wala na pa pinagsasabi yun. May plastic talaga itong mga to. Oo. Nagsama-sama yung ano. Nagsama-sama yung tag dito. Nagsama-sama nga sila dun. Kasi yung leader nila si Kuya Val, isa din sa number 1 na napaka-plastic. Number 1 na napaka-plastic daw ni Kuya Val, sabi ni J.D. Guevara. Alam mo, J.D. Guevara, ako wala naman akong problema sa iyo. Okay naman. Pero pag si Sir Val Santos Matubang na yung gaganyanin mo, eh syempre magsasalita din ako. Sasabihan mo ng plastic yung taong tumulong sa'yo noon pa. Diba hindi naman naaangat yung channel mo ng ganyan kung hindi ka kumapit kay Sir Val Santos Matubang. Ito real talk to real talk to. Kasi unang-una guys, ako nanonood na ako dati kay Sir Val Santos Matubang, dati pa kay Kalinga Prab. Pero habang pinapanood ko siya guys, wala naman akong nakikitang mali doon. Wala guys. Ang ginagawa lang ni Sir Val, pagtulong. Wala kang maririnig sa bunganga niya na bukang bibig or sponsor kagaya ni Merlin. Bukang bibig pera kagaya ni Merlin. Wala. Ang maririnig mo sa kanya, pagtulong sa mga taong nangangailangan. At syempre, pagtulong sa mga YouTuber at isa ka sa natulungan, J.D. Guevara. Ako dumadalo ako sa channel mo Dumadalo ako sa channel mo. Sabi ko naman, hindi kita bibirahin. Kasi wala naman ako nakikitang mali na ginawa mo pa. Pero ito, sa narinig ko guys, hindi na maganda. Diba? Hindi maganda kasi unang-una, uulitin ko. Tinulungan ka ni Sir Val. Ayan, umangat na yung channel mo ng 50, magkano na ba? 51,000? 51,000, pero kung hindi ka nakakapit sa pangalan ni Sir Val noon, baka wala ka pang baka nasa 10,000 ka lang. 20,000, 30,000. Baka hindi ka pa makilala. Diba? Dapat magpasalamat ka kay Sir Val. Bakit mo bibirahin? Diba? Ano naman ako? Pag may mali talaga. Alam mo, nagpunta ako sa live mo. Binira-bira ako ng mga, nagko-comment yan sa baba sa live mo. Pero okay lang sa akin, walang problema. Diba? Ikaw okay ka naman sa akin. Ako okay din ako sa'yo. Pero sa nakikita ko na to, hindi na maganda yan. Ako, ayong kaibigan, ito, kung makikinig ka sa akin, ayong kaibigan, ha? Total, nakinabang ka rin naman kay Sir Val Santos Matubang. Ano na lang, pwede nang react ka kay Sir Val in a good way. Bakit kailangan mo pansirain yung pangalan o papangitin yung pangalan ni Sir Val? Sige. Kunwari, pinag-ayos kami. Isa rin pala sa mga sumusulsul. Tama nga yun. Sumusulsul? Yan yung nasa isip mo, sumusulsul? Alam mo si Sir Val, more on advice naman siya diba? Sa mga live niya, minsan may mga pinapaakyat. Ganito na lang. Kung meron lang sinusulsul si Sir Val, kailangan hindi laway-laway yung natin dito. Kailangan more on evidence tayo. Kung may sulsul, may audio, iparinig mo. Katulad ng mga ginagawa ko guys ha. Pag merong mali, merong mga screenshot, nilalata
Grabe basura. Ang dami. Parang si Merly na ito, matalsik yung laway. Ito si Merly guys ha, ito si Merly, ang pinakita ko sa inyo kanina. Ano yan, more on laway ang ano niya. Yung ano niyan, mga pinagsasabi, ebidensya, puro laway. Ayan Jay, mukhang napagilid ka dyan. Kailangan pala, meron kang bibirain ng isang tao, more on evidence ka. Diba? Ito reaction ko sa'yo, ano lang to ha, hindi katulad ng kay Spencer Plema. Kasi malalaman sa kanya. Kaya yun, mapapabilis yung buhay nun. Sige lang. Tama ako. Hindi ako nagtiwala talaga eh. Hindi ka nagtiwala, pero may nakuha ka sa kanya. Nakakuha ka ng mga supporters at nakilala ka. Noon. Kasi iba na ngayon eh. Diba? Iba na ngayon kasi syempre magkalaban na. Pero noon, hindi mo iniisip kung ano yung nakuha mo sa kanya. Diba? Ano yung tama na nakuha mo sa kanya? Kasi ikaw yung dumikit doon sa kanya. Magpasalamat pa rin tayo. Kahit ako guys, katulad nito, may nag-sponsor sa amin nun na para sa charity. Nandun na siya sa kabila ngayon. Pinapasalamatan ko pa rin dahil siya yung naging tulay para makatulong tayo sa iba. Hindi ko siya kinakalaban. Dapat ganun. Lawakan natin yung pag-unawa natin. Kasi alam mo, Jay, sa totoo lang ha, si Sir Bal Santos Matubang, ang daming inaasikaso niyan. Ang daming iniisip niyan. Diba? So, intindihin mo na lang yung tao. Ako nilalawakan ko yung pag-unawa ko guys kasi ako nagcha-charity din ako. Napakahirap pong mag-charity. Kasi bakit? Tutulong ka dun sa iba. Pag natulungan mo, ikaw pa magiging masama. Ay, ganun talaga. Tutulong ka dito, masisita ka. Titignan ka pa ng masama. Diba? Ang hirap guys ha? Tutulong ka na nga lang. Kaya lawakan natin yung pag-unawa natin. Ako dyan, hindi naman ako galit sa'yo. Hindi ako galit sa'yo. Ito ay reaction ko lang dyan sa video mo na yan. Kasi ako pag nagagalit ako sa tao, kinakawali ko talaga yan. Pero sa mga sinabi mo dito, minor pa lang naman, pero hindi siya maganda. Minor, kasi ito lang naman yung inabutan ko eh. Hindi ko na alam kung ano yung mga reaction mo dati kay Sir Bal Santos Matubang. Hindi ko na alam yun, pero ito lang yung inabutan ko, so ito yung binigyan ko ng reaction. BIR, makakausap na rin kita sa wakas. Hindi ko napanood lahat ng Malupi. Ipaliwanag mo sa'yo dyan yung 20K. Ano yung 20K? Anong 20K? Hindi ko ano yung 20K. Ano yung 20K? Yung utang ko kay Nita na 20K? Hindi na 20K yun, oy. Anong 20K? Okay, sa 20K na yan guys, wala tayong idea dyan. Nagpo-focus kasi ako sa mga sinasabi ni Jay kay Sir Bal Santos Matubang. Yun yung gusto kong bigyan ng reaction. So kung meron pa siyang topic na out na kay Sir Bal, no? Ayoko nang mag-focus dun. So dito tayo magpo-focus kay Sir Bal Santos Matubang na yung mga sinasabi niya kay Sir Bal Santos Matubang. Okay. Ano tayo kay BSM? Ang ulo-ulo ko to.
20K pala ah. Sino nag-live? Si Del? Sino nag-live? Si Del, si Kuya Bal, si Nathan. Sino nag-live? Doon sa tatlong format na yun. So, tinawag mong kumag si Sir Bal Santos Matubang. Hindi mo ba inisip na isa ka rin kumag? Para kang linta dati na didikit-dikit kay Sir Bal Santos Matubang. Tapos feeling mo ngayon ang laki-laki mo na. Tingnan mo ngayon sarili mo, wala kang halaga. Pilit kang nagpapapansin sa mga tao matataas. Nagpapapansin ka pero sa maling paraan. Tingnan mo yung sarili mo kung sinong kumag sa iyong dalawa. Kasi kung titingnan ko kayo ni Sir Bal Santos Matubang at ikaw, Jay, nakulangot ka lang. Respeto naman kay Sir Bal. Di ba ba't parang nawawalan ka na ng respeto? Hindi ka naman mag-react sa tao, pero huwag namang haluan ng mga hindi magagandang salita. Ako, nagsasalita ako. No, ba't may tae na nagsasalita dito? Tultul ng daldal to. Nasa kita pala yung tae.